Sige po. Thank you po. Twisted yung spine niya. Twisted yung spine niya. Kaya nag-i-inflame. Kaya masakit. Kaya nag-i-inflame. Ito na ito.
Balik na po siya. Balik. Twisted spine lang. Ito ko pwedeng malinaw pagkatapos nito. Lagi siya makapunting dito ngayon. Ayaw sa balik ko. Yung nandito nito sa twisted kasi yung nandito kami nag-iwan siya. Affected dito. Parang lagi magbigat yung isang buwan nilang beses nagpapaganito pwede. So, Ilang beses pwede magpa... pwede ko kahit ano, kahit 3 weeks. Every week. Ano pong trabaho niyo ba? Sa palengke kami. Dilaran ng isda. Nag-deliver po. Oo. Okay na po yan, yung 1 week. Isang beses sa isang linggo. Okay lang yan. Oo. Gano'n. Oo. Kasi kung medyo